Morning.
It's Monday, April 7. Yan, April 7 na. Yung ating view ngayon. Okay, tayo pupunta sa lake. Ganda ang mayroong dito. Liligo lang natin. So, pasawin na. Mamaya magpamasahe tayo. Massage. Uy, may pasok kayo? Wow, very good. Ay, mamaya, meron tayong egg hunting mga alas 6 dito. Itlog na natin nyo. Oh, alas 6. 6 p.m. Ha? Ay, mga bata. Ha? Oo nga, yun ako nga sabi ko. Punta sila sa egg hunting. Napakasok yun, sabi nila, ay pangasok kayo kako. Okay, tingnan natin sa bus. Morning. Ano daw? Pandesal. Bili ako ng pandesal ng dalawang. Ayaw mo na ulit. Baon. Bakit ba ako na? O, pumasok kayo ha. Pasok. Toy! Mga bata. Kumain na kayo? Kumain kayo ba't tinapay? Halika dito, dito. Ayan, pasok na. Morning. Ha? Morning nga. Morning. Mamaya alas 6 ha. Alam mo yon yung egg hunting? Alam mo yon? Yung hanapin mo yung itlog. Oo, alam mo ba yan? Ito. Kasama ko doon na. Hindi ba nakasama nun? Kasama ka doon. Ah.
Anong oras ang flag ceremony nyo? Anong oras? Ha? Anong oras? Pumasok ka, galingan sa school ah. Kulit. Ilokulit. Pangalan mo pangalan mo? Ilokulit. Huwag mo lang ngayon ano. Ilokulit. Ang ganda ng shoes mo ah. Yan lang ba ang shoes mo? Anong size ng paa mo? Para maluwag. Nako, pudpud na. Tingnan mo nga kung anong size yan. Tingnan mo kung anong size. 30. Ano no? Tingnan. Anong 30? 30? 0 at 3. Ha? 30. 0 at 3? 3. O 3-0? Tingnan ka. 30. Hindi. Kuha ka ng ano, measure mo. Kuha ka ng tawag nito, dahon ng nyog. Para titignan ko, para ano, ito maganda pa yung shoes niya eh. Titignan ko makakabili ako. Measure natin. Yun o, dahon. Dahon para ano mo. Pudpud lang sa sapatos. Ay. Buhay. Sakit na naman. Kaya. Tanggalin mo yung sapatos mo. Hindi, yung paa mo na lang. Parang luwag. Kayo nga, kayo. Insert mo. Kayo ka, hindi mo kaya. Maluwag ito oh. Maluwag na. Hindi. Tayo ka muna. Tayo. Tama lang ba yan? Oo, sinabi mo. Ang number ng kanyang inan mo. Inyo, ang kanyang sapatos, pud na. Bilang kita ang sapatos ha. Gusto mo? Saan ba nakakabili? Bilhin natin ng sapatos din. Bayan meron. Bilhin natin si Ilokulit. Tagal naman. Dating. Wala bang number yan? Tingin mo, para lang ko. Tingin ba yan? 30? 30. Ikaw anong number sa'yo? 31. Mas malaki sa'yo. Ito yung sapatos niya. Pudpud na. Ganda yan kuya, everyday walking. Bilhin natin ng sapatos, pudpud na eh. Ganito rin ako lang dati. Tayo ano. Ako din, hanggang nag-college din, wala. Ano oras ang pasok yung may flag ceremony kayo? Tingnan mo, yung nakalabas pa yung ano mo. Patahin mo yun. Magalingan sa school Ang importante, anong pinaka-importante? Pag-aaral. Hira. Anong importante?
Dito kayo, tayo. Para ano, hindi tayo nagbubulahan. Dito. Oh, yan may plastic. May nakita kang plastic, di ba? Oh, ito pa. Yan pa, tapon. Doon. Ay, wala yung basura? Oo, ganun ba? Itabi nyo muna doon sa may nyog. Mamaya, pag lalagyan natin ng ano. Tama na yan, okay na yan, para makapasok kayo. Pasok na kayo. Pasok na kayo. Okay, galingan ha. Galingan sa school. Hey, morning. Okay, yan natin yan. Ito ang ating measurement ng kanyang paa. 30 raw. 30 raw yung kanyang. So tayo na, nakain muna ng konti. Kain muna tayo. Ay, nako, hindi ka nagtayo. Tayo, kaya. Hindi kita mahanap kahapon. Nagkala pa yun, Greg? Nagkala pa yun? Balikot, yung tunnel. Ah, yan ang Na, likod niya? harap lang namin. Sa likod rin niya? Gana pa rin, kahit bumagsak na. Malok pa. Ang sasarapan niya kasi hindi ka rilihit. Ayan. Ay, tatayan ng wedding. Sana manalo. Neng, pamasage na mamaya. Oo, adaan nga natin. Ang stress. Sino yung Ulit po. Tanong mo kay ate ko kung okay yung oras. Siya nagsabi, alas Ay, siya ba? si Dexter kahapon pagdating din. Pamasage eh. Unang bola, ano kaya? Oo. Unang bola. Dati nga wala pa kayo? Oo, 4-3. Oo, kaya ano pa kayo? So, una, saka ano mo. Hanggang hapon na ito. Ako rin last ball. Hanggang last ball. Puro 33. 50 na. So, hindi tayo magkakitaan eh. Sunod hapon din naman. Kaya mo pumasok. Hindi ko na dito. Okay, kaya. Babaya to, kaya? Babaya ba siya pa? Hindi. Galang. Ang gala? Noon. Hapon yan. naumay naman kaya.
Kain na tayo, Neng. Kumain na. Sino ba kumain? Payout ng senior di ba ngayon? Kain tayo. Para may lakas tayo ng araw. Kain po. Thank you, Lord, sa pagkain. Salamat po. Oh, nahulog pa. Yun siya. Breakfast natin na yan, corned beef, hotdog, fried rice. Ayan. Kain po tayo. Kain po. Tago natin yung kay Kulit at ibibigyan ko ng sauce yun. Ha? Sarap. Kain tayo. Ayan. Kain tayo bago pumunta ng ilog. Punta kami ng ilog ngayon, ilog.
Mm. Okay na yung reels mo. Okay na. Okay naman. Kumain. Oo. Okay naman sa umaga eh. Kahit buti nga sa'yo, nakokontrol mo na sa gabi ah. Iba ako din dati pero nanghihina ako. Iba yung lakas ko eh. Okay, ano. So try mo na rin ano, paunti-unti pag naano ko na. No? Mga tinitatlong araw ko siya. Hindi, nag-ano ko, Pulat? para mababawasan, no? Oo. Eh, breakfast na. Importante sa akin, yung iba sabi nila, breakfast, ayaw nila. Ayun, Kasi, sana lang ang mga well lang dyan, no? Sa tabi, no? Lapit lang, no? alin nyo. Mga well. Meron ba? Wala, wala nang time. Oo. Takot ako dyan. Sila. Oo, tayo lang ka. Oo, nga nga. Hindi malay mo, ano yun, may reason yun. Bakit kita nasira yun? Di ba? Hindi natin alam. Hmm.
dyan? Ng ano? Charger? Hindi pumasok yan. Ah? Nadaan pala doon. Malayo na po. Maambon na. Maambon na. Umaambon na.
Isa-awa na lang natin. Then, mas nasa. Eh, sinabihan ko na sa ano. Para diretso na tayo. Alas 3? Opo. Teka, ganito ba? Okay, let's go.